Welcome back to John Mendoza Tutorials. Today, ituturo ko sa inyo kung paano ba ako nag-earn, kung paano ba ako kumikita sa Coins.ph, kung paano ko ba pinapaikot yung pera ko through Coins.ph, and kung ano ba yung mga techniques ko during this quarantine para mas makatipid ako and at the same time, kumita pa ako. So, let's start! So, unang-una sa lahat, kailangan natin gumamit ng Coins.ph. Ayan. So, enter muna natin yung password natin. Kung mapapansin nyo, meron akong 3,936 sa aking wallet. So, bakit? Kasi, mas maganda mag-cash in ngayon kay Coins.ph kasi wala silang bayad ngayon pagdating sa pagka-cash in. Unlike kapag ordinary days, meron silang tubo, meron silang patong na 15 pesos ata per transaction. So, masakit na siya kung iisipin. Pero, since naging libre ngayon si InstaPay, so basically wala tayong babayaran na transactional fee. So, paano ba ako nagka-cash in? Nagka-cash in ako through GCash. Then, susundan ko lang tong steps dito. Nakikita mo naman dyan yung mga details ni Coins.ph kung paano ka makapag-cash in through GCash. Pero, pwede kayong gumamit ng online bank transfer, pwede kayong mag-over-the-counter, kiosk, department store. Pero, ang maganda kasi sa mga e-wallets and dito sa mga preferred cash in location is instant silang lahat. So basically, pag nag-end na yung transaction na to, pag nag-complete yung transaction na yun, papasok na agad yung pera mo sa Coins.ph. So mas mabilis ka makapag-transact. Next, kunwari nakapagdagdag ka na sa Coins.ph mo. So ang next naman na gagawin natin is kung paano ba tayo kikita through Coins.ph. So, meron silang feature na buy load. Compare kasi kay GCash tsaka kay Paymaya, 5% lang yung cashback nila. Pero kay Coins.ph, meron tayong 10%. So, malaking bagay na rin yun. Kasi, kapag nag-load ka ng 50 pesos, meron ka agad na cashback na 5 pesos compare sa 2.5 pesos. So, malaking bagay na yun. Isa naman sa pinagkakakitaan ko through Coins.ph, through bills naman. Unlike kila GCash, Paymaya, wala tayong cashback na marireceive sa kanila. Pero kay Coins.ph, meron tayong 5 pesos na cashback na marireceive sa kanila every time na nagbabayad tayo ng kahit na anong bill. So, makikita mo dyan, meron tayong Meralco, Sky Cable, BPI, Maynilad, Kuryente Load ng Meralco, etc. Marami yan. So, and take note, kapag nakalima kang bills na nabayaran mo, pwede kang mag-earn ng 100 pesos cashback. Sure yan. So, malaking bagay na rin yung 100 pesos na yon. And dadako naman tayo sa pinagkakaabalahan kaya pinag-experimentohan ko ngayong quarantine. And ito yung Bitcoin. Kung mapapansin mo, meron na akong 728 pesos na Bitcoins. Kung ngayon ako magko-convert ng Bitcoin to peso, lugi ako. Pero kung hihintayin ko na tumaas yung price ni Bitcoin, doon ako kikita. So, tuturuan ko kayo ngayon kung paano ba ako nagpapalit from peso to Bitcoin. So, unang-una, convert. So, makikita mo ngayon, yung current rate ng Bitcoin is around 457,403.45 pesos per 1 Bitcoin. So, kaya siya tinawag na Bitcoin kasi nga, bit lang siya nung pera natin. So, kailangan natin makita yung chart ni Bitcoin, kung paano ba siya nagfa-fluctuate, kung paano ba siya tumataas, kung paano ba siya bumababa. Kasi by that, malalaman natin kung paano yung flow ni Bitcoin. And to be honest, sobrang baba ng bilihan ng Bitcoin ngayon. Kaya magandang bumili ngayon ng Bitcoin. Kasi kapag nag-boom ulit si Bitcoin or pag tumaas yung value ni Bitcoin, doon natin siya papapalitan. So, punta lang kayo ng all. Crypto prices. Yan. So kung mapapansin mo, ang value ngayon ni Bitcoin is 457,922.78 PHP. Bumaba siya ng 2.54%. So, nung nabili ko yung Bitcoin ko, nasa 500,000 siya. So, kung ngayon ako magpapapalit ng Bitcoin, luging-lugi ako.
hihintayin ko siya pumalo ng 520k Bitcoin bago ko siya papalitan. And by that, dun tayo kikita ng siguro 20% or hindi natin sure. So, importante na lagi mong i-check yung chart ni Bitcoin, kung paano ba nangyayari yung fluctuation niya, kung paano ba siya tumataas. And ngayong quarantine, sobrang bumagsak yung Bitcoin. Yan, kung mapapansin mo, ang pinakamataas niya is 476 this month. Ang today, ang pinakamataas na na-achieve ni Bitcoin na price is 476. So, kung magpapapalit ako ulit ng oras na to, talo pa rin ako. So, dapat hintayin ko na tumaas yung value. So, tingnan natin yung 1 week ago. Kung mapapansin mo, ang pinakamataas is ito, 511. Kung that time ko nabenta yung Bitcoins ko, kikita ako ng siguro mga 10%. Importante talaga na ma-check mo, matrack yung fluctuation and yung pag-increase ni Bitcoin. So, kung mapapansin mo rin dito, ito yung pinakamababa naging value ng Bitcoin natin, which is 451,084 pesos. So, magandang time to na dito ka bumili dapat ng Bitcoin. Kasi, pag nabenta mo siya ng may gantong value, sobrang laki ng tubo mo. Tingnan natin yung 6 months ago, kung paano ba gumagalaw si Bitcoin. Mapapansin natin dito na siguro ito na yung pinakamataas, which is yung 528,616 PHP. Dapat, huwag kang bibili ng mataas dito. Dapat pumili ka kapag mabandang ganito, 203,000. Sobrang laki ng kita mo. Pero madalang kasi na bumaba si Bitcoin. So, importante na sobrang tingnan mo talaga yung fluctuation and yung pagtaas ng value ni Bitcoin. So, ako, hinihintay ko na bumaba siya ng 450, around 450, bago ko bumili ulit. Kasi, sa totoo lang, feeling ko lugi na ako dun. Kasi, around 500,000 ko nabili yung Bitcoin ko. 520k, yung pinakamataas na na-achieve ni Bitcoin. So, more or less, maliit lang yung kikitain natin. Pero kung bibili tayo ngayon ng Bitcoin ng halagang 450,000, malaking kikitain natin kasi isipin na lang natin na around 10% yung tutubuin natin. So, magandang mag-invest ngayon sa Bitcoin. Again, suggestion ko lang to. Kung prefer nyo mag-invest ng Bitcoin, pero marami namang alternatives. Pwede kayong mag-invest sa mga different stocks. Pero ngayon kasi ito pa lang yung natututunan ko. Kaya ayoko munang gugulin yung sarili ko sa iba. And since nagta-trial pa lang din naman ako, paunti-unti lang din yung pera na nilalabas ko. Kasi nga ayoko din na magsugal. Kasi mamaya hindi na bumalik sa akin. So, importante talaga na isipin mo palagi na spare yung pera na pinapasok mo sa Bitcoin. Kasi mamaya, wala ka ng panggastos. Hindi natin alam kung kailan tataas yung value nito ni Bitcoin. And hindi na natin alam kung kailan bababa yung value niya. So, importante na spare yung pera na ipapasok natin sa Bitcoin sa pagpalit-palit natin ng pera. Kasi may chance na malugi tayo. So, bukod naman kay Bitcoin, meron pang tinatawag na Ethereum wallet, Bitcoin Cash wallet, and Ripple wallet. So, pwede rin kayong mag-invest. Pwede rin kayong magpasok ng mga coins dito. Hindi ko pa ito gamay. And ayoko siyang aralin kasi mas nakampante na ako kay Bitcoin wallet. I-take advantage natin yung Coins.ph ngayon, lalo-lalo na wala tayong babayaran pagdating sa pagka-cash in. Kasi kapag ordinary days, may bayad talaga siya. So, as much as possible, mag-cash in na tayo. Ilagay na natin yung spare money natin na gusto nating ipasok sa mga ganito. And at the same time, pwede rin natin pagkakitaan nga yung load. Yun lang naman dapat ang secret ng buhay natin eh. Hindi tayo dapat makampante sa kung ano lang yung nare-receive natin. Kaya I hope marami kang natutunan sa aking tinuro ngayon. And God bless you and see you sa next videos ko. Thank you so much. Bye-bye!